Oy, huli! Huli! Wala ka pang huli! Meron ng huli. Nasaan ang huli mo? Oh, wow! Oh. Nakakapang huli. Meron na naman. Ni? Dapat pa may typo kay kulot. May Christine na ko. Ang alaga ng baboy. Pinangalaga ng Christine. May hugot ata. Oy, huli na naman! Siyempre! Thank you! Ganyan size ng mga isda dito mga ata. Ay yung bukto. Oh! Ganyan talaga yung size niyan. Tignan niyo si Canter Princess, si Canter Fleck. Masarap tong ulam na to mga bata. May huli ka na. May huli na to. Eh? Oy, wala na. Nangalakot ka atang kadaman eh. May dumadawi daw sabi ni Canter Francis. Wala ni, hindi na. Ha? Hindi na kaya atin. Oy, Kuna. wala. Oy! Huli, wala kang huli. Saan ka punta? Oy! Huli, malaki. Sirte. Yung nakatong ikastam ni sa GoPro. No? Oh, wow. Ayan na. Oy, huli. Kita na sa tanay. No? Bye. May kamo. Kuno kon kanang galbuing. Ha? Kuno kon kanang galbuing. Uy. Kuno kon na. Woy. Ano ba kita? Oh, ano? Wala ka pang huli, kulot. Ingat. May na ako. May swerte ka yata ngayon. Ning? Dito sa dere. Oy! Malaki, malaki. Kuha naman si Kandar Francis. Ni? Gutod yan. Kuha ng galbuing din ang ko. Nakadwa ka. Ni, yo, ito Japan. Kuha daw si Kulot dyan. Nakadwa ka. Suntan na kata. Ano yung kulot? Igat ko. Oh. Gumagalaw. Data ko. Ni. Oh! Ano kulot? Wala kang huli. Swerte mo ngayon. Kapwan. Tanyo sa aldawang na may nantol yung. Ay natantay. Takal. Ay naalan. Dalan. Puran ng nangkal. Sana. Uy! Oy! Oy, nakahuli ka rin kulot. Kanina ko pa yung kinukuha eh. Kinuha ni Kulot. Ay. Bigla ka Oh. nagtingin Kandre. Lala. Canter Brian, isa pa lang ang nakuha. Isa na. May pupuntahan tayo mamaya makan. May titignan natin honeybee. Honeybee, ayupan.
Aja yun. Ni. Hindi na daw yun. Iga, datoy na ko pa. Kaptay. Maana ito. Iga, datoy na ko kaptay. Ning. Nyodotan? Uy! Ngala na. Uy. Ngala na. Igat. Iga, datoy ko na kay. Like, igat. Pare ko. Ang kagasan. Topak ata. Na? Tumapak. Pipitan na ito ulo na. Taiwan. Diyan ka siguro. Diyan ka na. Takdang. Kaya takdang na. Matulog. Ulong. Ano yung masag? Alimango. Sino ba ito? Ano? Patay. Ano ba ito? Ah, Ano ba ito? ya. Nino? Nino? Ano? Nagkakot ito lagi. Nuli ko nga. Kina? Nga. Wala nga kinap. Ako mo? Kasi ganito yung may isa. Balaki. Balaki. Kasi ko mong niya. Ano ka tingin sa lati? Pag-aldes ito. Tingnan ba ba? Hindi kaya? Sama tayo ng dawal. Play 1, 2, 3. Ano ko lang no? Yeah. Then, ang ganda na yan. Tawakaw. Hindi na malamakan. Pura ng kastulo. Ano ka? Ha? Ano ka? Puro TED pa ito. Kumagin na. Oh. Balik ko. Ah, wala. Ang ganda masilawan niya. Hello. Ano ba lang kita? Naman. No? Home pa. Okay. Pagay. Tapos na yun. Tutulang ka kalit. Masilawan ka. Tingnan. Ito po, ma'am. Ano? Tingnan nga. Tingnan ko lang pala. Sa bali mo natin. Kabambayan? Hindi ay kaya. Nagigit ka tayo. Oo. Turo mo. Hindi ka matulog. Dito na panin. Ito pa lugar. Bandung ka na. Nakapagdito sa pagnunog. Nuri pa nila ito. Nuri pa nila ito. Ano? Silik pa lang guys. Sobrang Sobra. lang. Burakan din man. Hindi mo makin. Luto belakang.